Kumusta mga paps? Welcome to my channel! I-share ko lang pala sa inyo ang importanteng bagay at dapat din nating malaman kung ano ang kahalagahan ng carbon cleaner sa ating motor. Pero kung bago kayo sa ating channel, please don't forget to subscribe and hit the button mga tol. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, huwag natin yung kakalimutan mga guys. Mag-subscribe na para lagi kang updated sa ating channel. And don't forget to also to like and share, comment down below para sa mga katanungan sa nais nyong sabihin. So ito na nga mga guys, hindi ko napapahabain pa mga tol para hindi na tumagal. Ang topic nga pala natin ngayon ay it's all about carbon cleaner. May idea na ba kayo kung ano yun? Kung meron na, panoorin nyo lang po ito mga tol. Ang carbon cleaner kasi mga guys, meron si Honda at si Yamaha. Isang Honda carbon cleaner at isang Yamaha carbon cleaner. Mura kasi si Honda kaya ayun yung binili ko mga guys. Pero kahit naman alin sa dalawa na to ay pwede nyo itong gamitin sa inyong mga motor kahit hindi Honda. Sa langis nga mga guys, kahit anong brand ang ginagamit natin, basta branded mga guys, goods na goods yan. Huwag kayo bibili ng mga fake or hindi branded na hindi kalidad mga tol. So guys, ang benefits nga pala ng carbon cleaner kapag ginamit natin ito sa ating mga motorsiklo, kung makikita nyo mga guys, for all types of motorcycle siya, mapa-fuel injected man or carburetor mga tol. Sa engine efficiency mga tol, sa benefit niya naman mga guys, it's provide rapid clean up performance throughout the entire intake system. Sa madaling sabi mga guys, meron siyang cleans the combustion chamber of motorcycle. Ibig sabihin mga tol, lilinisin nito yung ating internal combustion engine. Nakakatulong siyang mapabilis para mapaganda pa ang performance ng ating motorsiklo once na nilagyan natin siya nito mga guys. Improves engine performance. Nakalagay dito, it efficiently removes deposit from fuel metering system components, fuel injectors, carburetor, idle air blend, throttle bodies, manifold, and intake valves. Sa madaling sabi mga guys, papagandahin niya pa yung performance ng idle air blend nyo sa throttle bodies dito sa makina ng motorsiklo nyo, mapa-fuel injected man or carburetor mga guys. Improve fuel consumption. Ibig sabihin mga guys, papatipirin niya palalo yung konsumo ng inyong mga gas, lalo na mahal ang gas ngayon mga tol. Enhance lifespan of motor parts. Ibig sabihin mga guys, papatagalin at papahabain niya pa yung buhay ng makina nyo. Kung makikita nyo mga guys, mababasa nyo rin sa likod nito yung direction for use. Add to fuel tank prior refueling. Ibig sabihin mga guys, kailan ba tayo magre-refuel mga tol? Syempre, tayo ay pag nasa reserve na or maglalagay ka nito kung yung gas mo ay kaunti na lang at saka mo siya ilalagay para mas effective. Huwag kayong maglalagay ng full tank, kahit mga kalahati ng gas nyo pwede na kayong maglagay nito mga guys. Do not add Honda carbon cleaner on empty tank. Ibig sabihin mga guys, huwag kayong maglalagay nito kapag walang gas ang inyong tangke mga tol. Use every 3 km or after 3 months, whichever come first. Ibig sabihin mga guys, pag umabot ka na ng 3 km, maglagay ka na nito, or pwede rin kahit hindi ka pa umabot ng 3 km, pwede ng 3 months, goods na yan mga guys. Medyo magastos nga lang mga guys kasi pag mag-change oil kayo, ay mas preferred isama nyo na rin siya sa maintenance ng ating motorsiklo. Ang presyo niya mga guys, ang alam ko mga nasa 140 plus lang siya. Kapresyo niya na rin yung mga langis na mumurahin mga guys. So ano nga ba ang carbon deposit mga tol? What are carbon deposit? Ito po yung instruction ng before and after mga tol. Kapag kayo ay nag-intake nito sa inyong motorsiklo, kung mapapansin nyo mga guys, yung difference ng before and after sa loob ng ating makina. Basta mga guys, kung bibili kayo, marami niya sa mga motorcycle shop or sa mga kasa. Ito po yung picture kapag maglalagay na kayo mga tol sa inyong fuel tank. So ayun lang mga guys, sa mga magpapa-shoutout, libre po yan mga guys, wala po yan bayad mga tol. So ayun mga guys, sana may napulot kayo.
Kung bago kayo sa ating channel, please don't forget to subscribe and hit the button mga tol. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, wag natin yung kakalimutan mga guys. Mag-subscribe na para lagi kang updated sa ating channel. And don't forget to also to like and share, comment down below para sa mga katanungan sa nais niyong sabihin. Ride safe mga tol and keep safe everyone. Bye bye!